Oh, dali. Uy! Sabi mo. Baby. Bebe. Makoy. Ay. Kanina yung upload ko na yung ano. Yung? Yung video natin sa Ma'am, kaway ka. Facebook to. Dali! Dali, ma'am! Ma'am, sabi mo, bote mo para sa prito! Utot mo mabantot. May utot pa ako, may Dolce Gabbana. Ay, Dolce Gabbana. Bote mo para sa prito! Bote mo para sa prito! Oh! Yung katulad na ginawa ko kayo kasi ngayon, di ba? Ha? I-separate mo. I-separate mo. Ito yung ginawa ko. Sheila. Separate yun. Separate din yung katulad. Ito yung katulad sa inyo. Kill! Kill! Killing! Pagano nyo lang sa bebe ko na. Bebe kay. Bebe. Ito sa upload nyo, no? Oo, talaga. Si Romy ang bagong gising. Hi. Si Eric. May tayo daw, sabi ni Eric. Ah? Ang gagawin ba ako kaya? Nam. Yan. Yan. Hindi naman ako ah. Ma'am Belna! Ma'am Belna! Very kahay. Ma'am Belna! Ma'am Belna! Tado to. Rebels yan. Ma'am Belna! Ma'am Belna! Ma'am, kasama mo Ilang po kayo, lima? Tatlo. O siguraduhin nyo na ma-deliver kayo nyo. Ay, kasi. Ay, ganun na, ganun. Ay, picture tayo. Group picture. Yes, ma'am. Sino pa kayo? Kayo na lang. Kami dalawa lang po. Ito? Opo, ni SP na. Pap! Basta dyan. Basta loob. Rio. Number na yun. Kita tayo na lang. Tutulad ng picture. Ay, ma'am, kailangan yung picture din. Hindi mo ba nakita yung ginawa ko kay ano? Ay, ma'am, nakita ko. Yung ano nyo, yung sample. Ano yung announcement, tsura ng announcement? Pero ay dali-dali. Ganito lang. Na-type? Tapos sa announcement. Pap! Okay. Picture! Ay, video po pala. Sorry. Mambel na! Uy! Kap, dali naman, Kap. Nakapagod na. Fan page ako doon. Kay fans ko. May fan page ako. Facebook. Fan ko si Mio. Bebe! Picture na sila naiiyak na oh. Bye-bye, ma. Sige na po. Bantot mo, bantot. Bote mo para sa preto.
5 minutes na to. Lalabas ako. Kaya Tia, okay mo, paano ba yun? Ano pumasok ka dito? Madadala kita sa bar. Tara! Mamay nililigan ng chick sa labas. Weh! Sayang. Asmo! Kasmok. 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 Bote mo para sa preto!